This is Rain Mangguera and this is Tech Charyo Para sa ulo ng mga balita Pataw! Sa Guide, awesome! Tech firm Samsung launches Galaxy A05 and A05s in Philippines Price starts at 5, pesos. 5,690 May budget smartphone na rin si Samsung Mababang presyo! Sa GSM Arena, OnePlus Pad Go announces with 11.35-inch IPS LCD and Helio G99 chipset. Malaking tablet ito from OnePlus. Budget naman kaya yung price? <laughs> sa Sam Mobile, Galaxy S24 and S24 Plus will have both Exynos and Snapdragon version. So, balik na po ang Exynos sa market. Ibabalik na ulit ni Samsung sa mga flagship units niya. Ano ba yan? And finally, GSM Arena. Apple acknowledges iPhone 15 Pro series overheating issues. Promises fix. So, umami naman na si Apple na talagang may issue sa overheating ang kanilang mga iPhone 15 series. So, yung interesado kayo sa mga balita nito, let's start. Sa unang balita, sa guys, sa panulat na Peter Jan PJ Arikogo Awesome. Tech firm. Samsung launches Galaxy A05 and A05S in Philippines. Price starts at 5,690 pesos. Napakamura naman ito. Kung tutusin. Pero, worth it pa rin ba? Malay mo, mura lang. Pero, ang pangit pala ng, ng specs. Tingnan natin. Whoops! So, possible na itsura niya, eto po. Ito yung 5609 Uy, maganda. Itong, itong tatlong camera, para siyang uh, S23 din eh. Parang flagship din ang itsura. Difference lang is pag gumano sa harap, is yun niya. Di siya punch ito ay teardrop notch, which is maganda naman ang teardrop notch, to be honest. Close up, close up. Yan, basta yan ang itsura niya. Dalawang kulay na hita natin, green and silver. Eto ang kanyang specs. The A05 Acer 5 muna. Acer 5 display 6.7 inch. So, medyo malaki kalakihan. LCD. 720p. 2 GHz. Bakit 2 GHz? Hindi nakalagay kung anong chipset. Anong chipset ito? Bakit ayaw sabihin? <laughs> din lang. 2 GHz. Octa-core processor. What chipset? Teka. I-search ka natin to para mas makita natin. Ba't, ba't parang pinag... Ano, pinagtatakpan ba ito ni Gizguide? What? Helio G85. So, Helio G85, bakit hindi ilagay na Helio G85? And the A05S is Snapdragon 680. Okay, so, yeah, pangit yung sa A05S actually. This is Helio G85. Aha, uh -huh. bakit ay sabihin? 4GB RAM, 64 and 128GB storage up to 1TB ang pwedeng ilagay na micro SD card. 50 megapixel daw with 1.8 aperture. Siyempre 2 megapixel na basura. Hindi na natin ibibilong yan na talagang counted. 8 megapixel lang sa front camera. 5,000 mAh and 25W. Super fast charging. So decent. Android 13 with one UI. Wi-Fi supported po niya both 2.4 GHz and 5 GHz. 4G LTE lang po. In naman, Bluetooth 5.3. Goods ang Bluetooth niya. Meron tayong 1, 2, 3, 4 apat na global positioning so medyo okay sigurado to sa mga tropa nating riders. Maganda ang kanyang accuracy sa maps. Dual sim accelerometer, face unlock, USB-C, black and silver ang available. Uh, yun 5,690 yung pinakamababa pala yun. Yung 3GB, 32GB. Yung 4GB is 7,000. So yun, kung Samsung user kayo. So totoo lang, mas maganda naman ang quality ng mga Samsung kaysa sa kina sa experience ko lang ha, kasi sa akin na uh, Infinix Tech na no, yung, yung ITEL, mas maganda. Yung nga lang, ang baba lang ng, uh, offer nila na chipset. Kasi ngayon, meron sila yatang 6,000 na i-release na Dimensity 6080. That's Dimensity, dating Dimensity 810. So, worth 6,000 to 7,000. Eto, sa almost 6,000, G85 lang. So, yeah. Mura siya kung Samsung user ka talaga or Samsung fan ka. If not, kung willing ka namang mag-try ng mga Chinese brands like Itel, uh, Techno, and other. Basta yung mga mura ngayon, sila Itel, sila Coolpad. Mas okay yon. Pero ikaw, ano ba ang options mo? Baka iba eh. So, lipat tayo sa A05s. This one is the Qualcomm Snapdragon in fairness naman. Qualcomm Snapdragon 680. Pero sa experience ko kasi pangit ang naggumagapang ang performance ng 680. Hindi talaga siya ganoon ka-reliable kung well, kung nakagamit ka kasi ng mga medyo high-end na smartphones, kitang-kita mo yung gapang niya. Pero kung hindi naman, all this time, naka-budget smartphone ka lang, hindi mo mapapansin yun kasi feeling mo normal lang yung ano niya. Pero may mga times talaga na pag pinipindot ko, sa tatlong na, na review ko na Qualcomm Snapdragon 680 na unit, lahat yun gapang talaga na pagka nagmo-multitasking ako, yung mabilisang swap swap lipat-lipat, shift shift sa ibang ano, sa ibang mga apps. Nagkakaroon ng delay sobrang minsan tumitigil sila ng 3 to 5 seconds pa nga. Then saka pa lang mag-resume magre ulit. Alam mo yung nabibitin. And yes, gapang lalo din sa game nakaka-game of course pero magapang lang talaga so yun yun lang ang sasabi ko but if you're again if you're a Samsung smartphone user na avid fan ka at alam mo naman na mas matibay ng konti ang mga Samsung compared sa ibang mga units kung ikaw lang naman ay ganon okay okay sa'yo siguro to uh, 5,000 ganon din halos same naman ng, ng specs na sa chipset lang nag-iba 3 ganon din eh A05 same price 5,690 sa 3GB 5, 6, 90, sa 3GB. So, same halos. So, yun. Kung interesado kayo, uh, the new devices are now available in the Philippines at Samsung Experience Store. So, available na po daw po ito sa mga Samsung Official Store at sa website. Kung trip nyo lang naman. Tipo tayo sa GSM Arena. OnePlus Pad Go announced with 11.35-inch IPS LCD and Helio G99 chipset. So, may roon na uh, tablet si OnePlus. Ang OnePlus Pad Go sa panulat ito ni Mic. Kyle. October 6 po siya. The latest entry. Uh, wait, ito itsura na lang niya. Pwede natin. Yun, medyo mas malaki lang ang screen. Nice. Ooh, lala. Tingnan nyo naman, oh. Actually, maganda ng konti, ano. Oh. Maganda, maganda yan. Pwede na yan. Solid na yan. Labas na tayo. Specs, uh, gusto ko malaman na uh, 11.35 inch LCD 720 1720 by, by 2408 resolution 90 hz screen refresh rate 75 7 aspect ratio quad speakers. Talaga ba? Mukhang maganda yan. Ha? Dolby Atmos, 8 megapixel lang yung front. Of course, hindi natin may expect na pang malakasan yung mga camera ng mga tablet. MediaTek Helio G99. okay na rin siguro. Tignan natin yung price mamaya. 8GB RAM, 256 gb storage, micro SD card, at 8 megapixel din yung nasa likod. Oxygen OS 13.2, so Android 13 po siya. Uh, supported niyang screen mirroring, file sharing, cross device clipboard for compatible One plus phone So kung meron ka rin OnePlus one plus phone Tapos bibili ka nito Madali daw po yung um, Synchronization eh, At saka Alam na Pwedeng mag, ano, mag Parang ano Parang yung Apple at saka yung iPad Once tinabi ko nga iPhones ko Sa mga Other Apple devices sa nilang nadititigang isa, isa kahit na Wala akong ginagawa eh The battery is 8000 mAh But 8,000. Pwede na rin naman. Sabagay, ganyan din naman ang size ng, sa iPad, uh, iPad ko na malaki. Pwede na rin siguro yan. 33 watts per VOOC fast charging. Okay, so mukha namang symmetrical yung paikot niya. Symmetrical nga ba? Symmetrical nga. Oh, tama, symmetrical. Parang sa iPad siya ngayon. Yung bagong iPad designs. Possible price is $240. Pagkano $240? Nasa, nasa $13,600. So, sabi natin $14,000 pesos ito. So, nasa $14,000 pesos siya. Helio G99. Pwede na rin naman siguro. Mapagtsatsaga na yan. Pwede na. Swak na yan. Since malaki naman yung screen eh. Malaki yung screen. So, Yeah, I think solid na rin yan. So, abangan natin kung kailan ito ma-release sa Pilipinas. Ma-release naman siguro sa Pilipinas. And, lipat tayo sa Sam Mobile sa panulat ni Asif Iqbal Sha Shaik. Galaxy S24 and S24 Plus will have both Exynos and Snapdragon versions. So actually na may nabasa ako isang pambalita about dito. The S24 uh, Ultra Qualcomm Snapdragon lang po 'yon. So, don't get me wrong do sa part na to. Pero yung S24 Plus at S24 lang na base is ibibenta po siya ng both may Exynos and Snapdragon versions. Hopefully, nang hindi ko alam sa part na yon, pwede kang mamili ng para sa iyo. Kasi I'm really certain na konti lang ang pipili dyan ng Exynos. Either kung walang choice sila or wala silang alam sa specs. So, Exynos ang pipiliin nila dyan. Kasi base sa nakita kong Uh, isang parang test comparison niya ta. eh, uh, itong Exynos 2400 is still iwan ng konti pa rin sa Snapdragon 8 Gen 2. Even the 8 Gen 2 pinag-uusapan na, lalo na sa 8 Gen 3. So, anis na lang hindi ko ye, hindi ko re recommend sa inyo na kung kayo ay bibili ng S24 at S24 Plus, alin man dyan, kasi sa Ultra, again, Ultra is Qualcomm lang. Pero sa S24 and S24 Plus, hanggat maaari, huwag niyong piliin yung Exynos, okay? Go for the Snapdragon uh, uh, version, okay? But it wasn't clear which versions the markets will get variants of the phone. Sana may choice dito sa Pilipinas sana may ano may may, may options pa pwedeng mamili hindi yung kung ano lang ibibigay ng store na like Exynos eh kang pang Exynos pwede na yan Exynos sayo sana hindi gano'n, sana pwede kang pumili so yun lang naman uh, anyway mahaba yung article kung gusto niyo basahin iwan ko yung link sa video description and finally sa GSM Marina pa rin sa panulot naman ni Mikhail Ore ah si Mikhail pa rin Apple acknowledges iPhone 15 Pro series overheating issues promises fix. So, yeah. Aminado naman na sila. Hindi, ta, hindi yun, hindi siya random issues. Talagang aminado na, eto ayan. Ha, inamin na ha. Baka, naman ipagtanggol nyo pa si Apple na hindi, na, na ano lang yan, baka mga fake yung na, nag-overheat. hindi. Inamin na po mismo ni Apple. Ayan na nga siya. Eto po ang statement niya. We have identified a few conditions which can cause iPhone to run warmer than expected. The device may feel warmer during the first few days After setting up or restoring the devices because of increased background activity. We have also found the bug in iOS 17. So my bug that is impacting some users and will be addressed in a software update. Another issue involves some recent updates to the third-party apps that are causing them to overload the system. Actually, tuna na Instagram though. Instagram and Facebook daw ang, yung pinaka ng, yung ano, other issues? Kasi dito inamin naman nila na yung mismong unit at yung iOS 17. And then another factor pa is yung nga, may mga apps yung, ang uh, call out dito is si Instagram actu actually at Facebook which is hindi na hindi na bagong balita yon. Dati nang ganun talaga sila Instagram at Facebook masyado kasi sila, ang hili kasi nila mag-negative testing sa mga users nila. But anyway, causing them to overload the system. We're working with these app developers on fixes that are in the process of rolling out. Ayan. Actually, naka nakatanggap na ako ng, iPo, anang uh, uh, iOS 17.0.3. And hindi ko pa siya asus na observe kasi busy pa. So, I don't know. hopefully. Hindi po siya gawa-gawa ng mga, yung nag na nagsabi, may nagsabi sa comment section na uh, naniniwala daw ako sa chismis na uh, nag-overheat. Ayan na. Siguro naman matatahimik na po ang kaluluwa nyo. Hindi po siya chismis. Inamin po mismo ni Apple. Huwag nyo na ipagtanggol. Talaga maraming problema itong unit nila. Pinaka-worst, I think, for the last decade itong iphone 15 series nila Awards talaga to support na to and kanina lang actually bago ko start yung video nito may nabasa ako na after ng iphone 13 series nila iphone 13 series yung iphone 13 series kasi yun yung usual na 800 battery cycles 800 battery cycles dapat ang quality ang kayang i-charge ng iphone 13 series so maganda ang battery ng iphone 13 nung pumasok ang iphone 14 iphone Meron ako noon in iPhone 15. Pinabaan daw nila yung quality. Boom. nag nagsettle sila sa mas mababang quality na battery which is 600 cycles only. And to give you uh, and to tell you the truth, nagulat ako bira kung gamitin yung iPhone 14 ko for this whole year. Kasi bira literal. Kinagamit ko lang siya for vlogging and pang alternative lang. Uh, 90% of the time itong Samsung ang gamit ko. Bihiram-bihira po yung iPhone. So, there is no reason para bumagsak agad yung kanyang battery health. Pero bumagsak po siya 98% nung dumating yung iOS 17 update. Yung iPhone, iOS 17.0 pa lang. Nag-99 like na agad siya. Tapos, tinanggap ko yung 17.0.1 yata. Or, basta ganun, papuntang nag-98% like na lang siya. So, ayun, ang daming actually report na yung iba nga mas malala kasi bumaba ng 85%, 84% within a year. To give you context, mula iPhone 13, pababa, hindi agad bumababa below 90% battery health ang mga battery. So, iPhone 14, wala pang, wala pang, 8 months pa nga lang daw, eh, 10 months, bumaba na agad sila sa 85 to 80% battery health. So, ibig sabihin talagang totoo na mababa ang quality ng iPhone 14 and 15 series. Kasi nagtipid sila dun sa battery na part kasi nga daw masyadong mahal yung mga ginamit nilang materials. Especially sa 15 lalo ngayon. Kaya siguro ganyan na mababa ang quality. Kasi yung titanium mahal talaga pala yun, sabi ni Jerry Rigg. And to maintain that same price, meron silang kinat down na mga cost. And mukhang yung nga nag-cut nag sila sa mga quality ng ibang pyesa. Hence, with the battery issues, And maybe some thermal uh, inside na uh, sana pang handle ng overheating. Ayun. So, yeah. Kaya yan. Kakatipid nila. kakaano nila. Bumagsak yung quality ng unit. nag sa 14 and now mas malala yung 15. But anyway. Yun uh, take ko dito sa video na to. And I hope kahit paano may information kayo na pick up or something. Mapag-uusapan. Uh, sa susunod na lang ulit na tech chariot. This is Rain Manggar and you are watching...